Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog Ang pag-usapan natin mga kababayan ay itong si Alice Gu at yung isa pong article sa Manila Bulletin na kung saan isang mambabatas ay nagbigay ng dahilan kung bakit ganun daw po ang inugali ng inyong butangerang Vice President no? So yun po no, mga kababaihan po ang topic natin Okay, pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla -like at nagsishare ng ating videos sa mga nagbibideo replay, sa mga nagsishare ng kanilang blessings, sa mga nakakasama natin sa ating uh, video premiere at live stream yan po sa chat box. Yung mga regular po at yung mga napapadaan at yung mga uh, ayaw naman sa ating channel kung ano-anong pinagsasabi, eh, tama lang yan, dumaan lang kayo, eh meron naman tayo diyan na taga tali sa inyo. <laughs> Pandagdag po kayo sa analytics ni Tokis. At yung mga nagre-report po ng channel natin, tuloy nyo lang po yan. No, tuloy nyo lang. Hindi nyo naman kami kayang patahimikin. No, wala naman kayong alam gawin kundi mag-mass reporting. O, kasi sapul na sapul kayo eh, di ba? O, gusto nyo kaming patahimikin. Eh, ano kayo? Kayo lang may karapatan? Hindi naman pwede yun. O, eh, sana naman, maniwala sa inyo si YouTube. Pag di na ako nakita dito sa Tokyo. Eh, may isa pa tayo. Sundan nyo yun, no? Oh. Si Pidol Birador. <laughs> Subscribe nyo yan. Pag nawala to, eh, tayo kay Pidol Birador. O, oh, di ba? Ganun lang yon. Pag pinasara ulit yon, o, oh, digawa ulit tayo. <laughs> Ganun lang naman. Di ba? O, oh, okay. So, unahin po natin, mga kababayan, itong si Alice Gu. May mga ilang article tayo dito. Kasi ito napakalaking ano to, blender po ito eh. No, malaking bubo. Bubo, hindi yung bobo, ah. Bubo yung parang sugat. No, para sinasabi mo sa bata, "Uy, gara bubo." 'Di ba? Kasi sa pagiging incompetent, hindi maagap ang ating mga mambabatas at otoridad, Eh nakatakas po si Alice Go. At mamaya, may sasabihin po ang isang ahensya ng pamalaan dito po 'di sa pagta- sa pagtakas ni Alice Goo. Pero unahin natin itong balita sa Manila Bulletin na kung saan may mga sinabi po ang mga senator. Abay, nagmamalaki na ngayon sila, no? Nung nandiyan si Alice Go, puro lang kayo daldal. Hindi nyo inagapan. O ngayon ito sinasabi nila, oh. Senators, competent long arm of law will catch up on Alice Goo. O ayan daw long arm of the law. Oo nga, kasi yung ang haba talaga. Pa, daig nyo pa si lastic man eh. Meron <laughs> eh, mo, sa Indonesia na huli yung dalawa. O nga, yung sinasabi nila, na, baka na sa Indonesia pa rin, si Alice Go. O yan. Ngayon, ang sabi naman ng PAOK, e eh, baka pumunta yan sa mga country na kung saan namamayagpag ang mga triads Kasi yung magulang niyan, may negosyo sa Cambodia. Isa, sa, sa, isa ang Cambodia sa mga lugar ng triads nandiyan ang Myanmar at Laos o yung Laos. yan, yung triangle, no? Ito po ang sabi ni Senator Gatchalian. I firmly believe that Gu Huping will not be able to evade accountability for the numerous crimes she has committed. The long of the law, the long arm of the law will eventually catch up with her. yan. Gatchalian also said he is confident that the apprehension of Sheila Gu and Cassandra Leong by Indonesian authorities meant it's only a matter of time before Alice Gu is brought to justice. Eh bakit kasi hindi nyo kaagad inagapan na lang? Hindi nyo sinabihan kaagad ng mga otoridad, don't let her get away. O ngayon, meron nga dyang mga memes, no? Catch me if you can. Ang bida si Guyo Ping sa kasiri sa Hontiveros. <laughs> Catch me if you can daw. Walang hiya. O na. ha. Pustahan tayo. Sa palagay ninyo, mahuhuli to si Sheila Go o hindi. Ay si Sheila Go si Alice Gu o hindi. Sige nga. Comment nga kayo diyan. 'Di ba? Oh. Ano ang sabi ni Honti Beros? Thanks to our international contacts, my office has also independently verified the apprehension of Cassandra Leong and Alice Go sibling Silago. Hmm? Nag-executive session nga sa iyo eh. What did you do? 'Di ba? <laughs> We commend the Indonesian authorities for their decisive action in upholding the law and maintaining security. This is a promising development and a testament to our collective efforts, really. Baka ginagago nyo lang kami. Yun lang yan naman yan, no? O, oh, sino pa dito? Ha? Ano pang mga nagsabi dito? Okay. O, si Escudero, sabi niya, Shilago will be arrested by the Senate Sergeant at Arms as soon as she is repatriated to the... P ah, na yan, di ba? Okay. So, yan. Tapos, dito naman sa another ulat ng bulletin, si Loren Legarda naman, anong sabi niya? Ikaw na next. Hmm, puro lang kayo daldal. -dal. Nung nandyan sa Senado, wala nga kayong ginawa. Ako din paulit-ulit. Ikaw na next. Legarda confident Alice Go will be caught soon. o oh, sige pa. Alam nyo, siguro talagang ganyan para po meron pa silang trabahuhin. Uh -uh. Para mag-senate hearing na lang tayo na, na mag-senate hearing para at least itong si Alice Go ang atensyon natin. Mawawala yung pagiging incompetent natin pero kitang kita naman ang incompetencies ninyo. Nung nandyan siya sa bansa, hindi nyo na inagapan pa yan. Paulit-ulit din ako eh, no? para rin ako sirang plaka. Pero hindi naman nakikinig sa atin yung mga yan. Eh. Nasabihin lang nila, wala mo kami magagawa eh. Eh, ba't kayo pa? <laughs> Di ba? Oh, tapos yung pag, pag pagdidemanda ang tagal-tagal. O ayan, ay, unahan ko na kayo. May mga kapit akong politiko. Nag-helicopter nga ako sa Castillejos, sa Sambales eh. O sino bang naanduon? Ay, sinong, sinong sumalubong sa'yo? O, sabi nga nila noon, panahon ni Duterte, meron, daw meron di umano na floating shabu. Diyan sa Subic. O, sinong nandun? <laughs> di ba? O, yun lang. Ang sabi ni Ligarde, ikaw na ang next. Hindi ko na po babasahin kasi mabibisit lang tayo para mabilis tayo mga kababayan. Para hindi rin kayo mabor. No? Mamaya sasabihin ko na lang yung totality niyan. No? Alam na alam nyo naman na siguro yung sasabihin ko dito. O, eto na ngayon. Eto pa, naggagaling-galingan na sila ngayon. Lahat gusto magpapansin, gusto palakpakan natin. O, palakpakan natin. O, mga putang ina ninyo. Papalakpakan ko kayo dahil mga incompetent kayo. Para lang masabing, may pag-usapan tayo, mamidya ito, oh, may ginawa kami, nahuli yung dalawang gago, oh. eh di gago din kayo eh. Hindi naman mangyayari yan kung inagapan nyo na maigi. Di ba? Kung gumawa kayo ng proper action, hindi na mangyayari yan. Eh hindi eh. Mamaya sabihin ko sa inyo. Alam na alam nyo na sasabihin ko, siguro. Oh, Manila Bulletin ulit. Lawyer who notarized Alice Guo's counter affidavit on August 14 may face sanction. Oh, ayan. Sabi dito, uh, yung pumirma ng mga nagnotaryo, no? Si yung abogadong si Elmer Galicia, no? ato ang sabi ni MBI Director Santiago, it may cost his license as notary public of suspension as a lawyer kung mapatunayan na nagsisinungaling siya. O oh, tama naman 'yan. Also Santiago, a trial court judge and a police officer said that Galicia may also be charged with perjury. Kasi nga, hindi ka naman pwedeng mag-notaryo -ma mag ng dokumento ng tao na hindi mo kaharap. Hahanapan mo ng ID yan eh. Tapos hahanapin mo, kukumpir mo yung mukha niya sa mukha, sa mukha niya. O, kung nag-appear sa'yo ng personally, dapat alam mong wanted yan, tumawag ka ng polis eh, hindi eh. You went ahead. Ang tanong, ilang bayong ba? <laughs> diba? ba? Magkano? Ha? Ito pa sabi ni Director General, uh, dire MBI Director, Director General, kung inonotaryo ang isang dokumento, kailangan mag-appear personally yung appellant o yung appellant yung tao na nakalagay doon sa nagre-request ng document ng nota notary sa abogado. Correct. 'Di ba? He also said that the Supreme Court has decommission o tinanggalan ang mga notary public for irregularities like non-appearance of the appellant. Kasi nangyayari yan sa atin eh. Walang pakialam yung nagnonotaryo eh. Basta malaki ang bigay. Ganun po yan. They are not doing their job diligently. Kasi nga, ano, Elora? Money, money, money. The rules and ethical standards for lawyers are very strict. Correct. Tama naman si Santiago kasi former ano yan, eh, judge yan eh, sa kapulis. Alam niya. O ngayon, dapat yan talaga ipatawag. Alam ko, magkakaroon ng hearing 27 yata o 26. Ganun, no? sa Senado. Kaabang-abang po next week eh. Ito, darating na to, no? O oh now, meron na naman silang sinabi. Ha? Ito na, sa PAOK. Ha? Sa PAOK. GMA News Online. Alice Gu may have gotten assistance from public officials. Ito po yung gusto kong sabihin sa inyo. In totality of this, papano siya nakalusot? Yan. Sinabi na ng PAOK, yung pra Presidential Anti-Organized Crime Commission, Wag nang may, she have gotten assistance from public officials. Kaya lang nilagyan ng may yan kasi pinoprotektahan din ng PAOK kasi kailangan pa nilang magbigay ng mga ebidensya at mag-imbestiga. Pero sa ating mga Pilipino, alam natin. Kasi kalakaran na yan. Normal na yan sa atin. No? Na mas kakampihan pa natin ng kriminal kaysa gumawa ng tama because of what? Weather two things lang yan. Nabayaran ka o na ka? Yun lang yun. Di ba? Siyempre, pag na-threat ka na, isasama na ang pamilya mo, kung may pamilya ka o buhay mo, o oh, sige na lang po. Magtatakip mata na lang ako, wala po akong narinig. Wala akong nakita, wala akong narinig. Busal po ang bibig ko. O oh, yun. O oh, di kaya, o oh, yan, milyon. Okay na ba sa'yo yan? Ay, upo, uh, malaki na po ito. Maski na 500 nga lang po, okay na eh. O, oh, di ba? O, oh, ganun eh. Diba? Tama mali. 500 lang, benta mo na kaluluwa mo sa kandidato. Ganun lang, wala na kasi yung 500, okay na 'yon, hindi mo alam. Habang nakaupo yung kandidatong binoto mo't nalo, bilyon ang kinukuha. O, di ikaw ang magsaper. Kaya walang asenso ang Pilipinas. Kasi yung mga nakaupo, mga tiwali. Mga heartless. Lahat sila maamo. Pag may hinihinging pabor sa inyo. Pag naiupo na, wala na yung mga pinagsasabi, bahala na kayo. Basta ako, bilyon ang kukunin ko. Kasi pwede naman na akong tumakas eh. Pwede akong bumili ng bahay sa abroad. O, oh, di ba? Ganon. Ginagawang cash cow ang gobyerno in the expense of people's money, their taxes. O, oh, ito, katotohanan itong sinasabi ng PAOK. Sabi nila, oh, they said that public officials could have assisted dismiss Bamban si Alice Gu despite the immigration lookout bulletin order. Tingnan nyo, may ILBO pala siya. Pero wala siyang hold departure order. Iba po yun eh. Ang problema, may warrant of arrest. Sabi nga nung abogado niya dati nung in-interview siya sa teleradyo serbisyo, meron po ba siyang hold departure order? Wala po, pero pag may warrant of arrest ka na, matik na yun. Anong ginawa ng immigration? O baka hindi dumaan sa, Sabi ng immigration, hindi dumaan sa kanila eh. May mga taong ginamit yan. Malay nyo, yung kartel o mapya. ba diba, sabi nga ng paok, pumasok siya ng Saba? O yung kakilala natin, tinanong ko, sa, ko kayo sa LS, saan siya maaring lumabas? Palawan? O Sambuanga? O Tawi-Tawi? O sabi nung isa, Palawan lang yan, Tokis, kasi mas malapit. Nagbangka yan. 'Di ba? Oh. Yung mga netizens na mismo nagsabi. Yung nagsabi sa akin sa Palawan niyan kasi ginawa nila 'yan. <laughs> nag illegal din sila papunta ng Malaysia through Sabah. 9 hours nga lang by boat eh. Oh, sino nang sisita sa kanila pag mag magkunwaring mangingisda lang sila? O kaya commercial fishing boat, commercial boat, ganon. Lusot na siya. Pero ang tanong, sino ang tumulong sa kanya? Malamang palang hindi siya kilala. Eh, kilalang kilalang wanted yan. Si Miss Beautiful. O, oh, di ba? Ang ganda-ganda nito. Ito yata yung wanted. Oo. Oh, oh. Pero, ganon. Di ba, Winston Casio? Tama siya. This will not happen if no private individuals or maybe public officials have assisted her. Correct. Kaya ikaw, Winston Casio, mag-iingat ka. Marami ka nang nalalaman na ako, Pustahan tayo. Sabi ko sa inyo, nasa bulls-eye na si Casio. nasabi ko sa inyo, maraming masasagasahan si Casio dito. An operation of that magnitude has so many moving parts and to control an information such as that will require technical expertise that is not available to just simply a party or individual. Tanong natin si Casio, kasama ka ba sa executive session nung nagkausap nyo si... Alice Go. Ano ang isiniwalat niya? Ayon. Sabihin mo na rin, Casio. Damay-damay na to. Kung may kinalaman ng presidente, eh, di damay-damay na. Di ba? Kung sa, nakapaligid sa presidente, kasangkot, managot sila sa batas. Ganun yan. Walang dapat pagtakpan, kaya hindi umakasenso ang bansa natin. Eh. Napakakurap eh. Kahit na sino pang presidente, ilugok nyo dyan kasi nasa kultura ng korupsyon. Ang pandarambong. Di ba? Casio also said that Gu may have received help to get to Batam, Indonesia. Ay, eh, mga cartel na yan. There may be a clue given that yung dalawang business partner na si Gu at Lee Ong oh, ng Singaporean na si Zhang Ji at yung Chinese national na may hawak ding passport na si Durian Duan Ren Yu, ay mayroon ding mga business interest diyan sa area na yan. Ah, okay. In fact, napag-alaman namin na yung nagbayad ng hotel doon sa Harris Hotel, Batam Center for the Go siblings at Leo ang ay yung person of interest nang sa Salaki 99 South yung Singaporean national na si Sang Ji. O bakit hindi mo kayo makipag-usap sa Singapore para mahuli ang Sang Ji niyan? O, ano pa ang sabi ni ni kaso She could not have done it on her own. Napakatanga naman namin lahat sa law enforcement so someone somewhere kept on dribbling the ball. Kore someone more powerful than you guys. Ha? Huh? Ako, binibigyan ko ng benefit of the doubt si Yon Tiberos, pero ilabas nyo yung ano na pag-usapan nyo sa executive session. That is why the President released a public statement calling all of us to conduct an investigation as to what happened. Okay. Speedboats. O, oh, ayan. Ha? Huh? Lahat sinisiwalat na ni Paok spokesperson Winston Casio. Ito yung sinasabi ko sa inyo in totality. May tumulong dito, 'di ba, Elora? Ginagago lang tayo, 'di ba, Elora? RN2 Science. O digaguhin na din natin sila. Kayo, kayo, kala nyo mababago yung isipan namin. Hindi po eh. Dito na lang, yung kay Roque na lang eh. Special treatment eh. Pero pag hindi tulad ni Roque ang kinontempt ninyo, ora-orada, wala na yung one minute uh, recess chairman, mag-uusap-usap pa? Eh, pero pag ordinaryong tao, si Baterna, <laughs> Di ba? Contempt ka agad, wala nang usap-usap. Chairman, sandali lang, executive, ano tayo, recess. Wala eh. Di ba? Pero pag si Rocky, oh, nakailang beses mag one minute recess, grabe oh. Di ba? Niloloko lang tayo. Mga moro-moro. Oh, magalit kayo. Dam Fernandez, magalit ka sa akin. Ace Barbers, magalit kayo sa akin. Oh, totoo naman, di ba? Buti pa si Congressman Paduano sa si representative ano ako talagang binaran nila si Roque. O si Paduano si Dasa. 'Di ba? You stick to the rules. Rules is rules, 'di ba? 'di ba mga pulis yan dati si Paduano, pulis din ba? O kudos po mga sir ha? Hindi kay barbers. Wala rin pa lang bayag eh. Kung ano'y nakalagay doon sa inyong rules, 'yun ang sundin ninyo. No special treatment, maging former president pa 'yan because he was caught lying. Kaya nga kinontempt ni Salo, siya nga hindi nga hindi niya nga hindi niya nga sinalo yung kanyang ninong at profesor niya eh. Oh. Tapos pagdating kay Barbers, 1 minute one, 24 hours lang ah. Tangina wala, pinagluluko niyo lang kami. Pero yung po kay Congressman ako kay Paduano, kay Salo, saludo sa inyo. Pero yung mga bugok diyan, nako. Ewan ko. O sabi ni Casio, Baka daw, they left in two speedboats together with some members of her party in the early hours of operation. Ayan, di ba nga, madaling araw nga lumabas, i e, nakarating sa Malaysia, madaling araw. Parang si Tamilmil lang, anong oras na, na picturean sa na iya o sa doon sa airport Alas dos na madaling araw, di ba? Oh, like a tip in the night. Ganun. Di ba? Kasi tulog na tulog kayo. Walang tao dun. Ayun ang di nila alam. My eye in the sky. <laughs> so, we are confident that she did not leave the country via the normal way. Kaya nga walang record ng immigration eh. Via immigration exit point. So, di ba? Hmm apparently seen in private resort in the western tip of Luzon. O, tignan nyo, nung July 14, nandun siya sa western tip of Luzon. O, ba? Diba? Baka tama yung sabi ng friend natin. E, nandun siya sa tip of Luzon, western tip of Luzon. E, diba, western tip din ang Castillejo sa Balets. <laughs> ba? Diba? Tama mali. Oh, he said that during the crucial period from July 14 to 17 Authorities could not locate her During those three days She was not sighted Because obviously Those were the days She left the country We have not seen her name In any of the flight records Or vessel records From those Inclusive dates ah, Ayun Diba? Oo oh, Ayun na yun Kaya nung July 18 Nakapasok siya Sa Indo sa Malaysia O oh, diba? Ang galing Hindi siya dumaan Sa normal way Backdoor door siya o, ngayon, nang dahil pa rin dyan kay Alice Gu, ano ang sabi ng House of Representatives na si Elisaldico? Alice Gu escape prompts House panel to review Intel Pants. Ay, tama yan. Reviewin mo yan. Ha? Ito po sabi niya, ha? Ni uh, Elisaldico. Congress takes the allocation and use of intelligence funds very seriously. The escape of former Mayor, Mayor Alice Go, despite an immigration lookout bulletin, is an incident of great concern. Tama. Ko I stress that subplus lapses should not happen again as there have been proper allocations for intelligence operation. Actually, siguro alam nila yan eh. Pero alam nila kung sino yung mga tumulong, nakita nila, oh, putik. Tang ina. Yari tayo pag nilabas natin to. Malaking politiko pala. Hmm, huwag na. Kunwari na lang, sabi natin, hindi gumana ng intelligence report natin. Scrap, scrap, scrap. Mayayari pa tayo. Baka mawalan tayo ng karir. Ganun lang ang panlolo ko. Siyempre, pagtatakpan na lang nila, eh, kung nakita nila, napakalaking politiko pala. Kadate ni, ni Alice Go oh, siyempre, alam nyo na, indahit sila. O oh, tapos, sabay, chenis, chenis, beso, beso, bye-bye. O, oh, di ba? eh, nakita. Eh, putang ina. Si ano pala? yung kasabwat. Sila-sila pala. Trisam pala sila. Ah, huwag na. Mayayari tayo. Kausapin na lang natin. Baka sakasakali matulungan tayo sa promotion. Ganon ni, eh. di ba? Elisalde ko, oo, oh, tama. Properly appropriated ang mga budget, lalo na sa intelligence. Pero, pag yung gumagawa ng intelligence ay nakitang ganito kalaking tao yung babanggain nila, urong bayag na sila. They will just cover it up. Ganon. Kaya wag nyo na kaming lukuhin. Alam na alam na namin ang istorya ninyo, yung mga galawan ninyo. Sige, patakasin na lang natin. Kunwari, wala tayong alam. Hindi natin makita. Pero nakita nyo na. Pinagtakpan nyo lang kasi yung natuklasan ninyo ay hindi kayo makapaniwala at baka ikabuwis ng buhay ninyo o mawalan kayo ng karir. Ganon lang yan kasi napakalaking tao yung kasangkot. Di ba kaya nga sabi nga ni Paok spokesperson, mga bureaucrat ang involved maybe o yung kailangan siguraduhin natin ang bawat piso ng intelligence fund ay nagagamit ng tama at epektibo. Tama naman at epektibo. Pero yung end result, cover up ayaw. We want to prevent these lapses from happening again by ensuring of stronger oversight and accountability. Hindi na ako maniwala diyan sa pinagsasabi ninyo, no? Kahit na 'yung sabi niyo kay Kibuloy, 'yung pag-aano niyo kay Kibuloy, may nakakapagtik-tik diyan. Oh, moro-moro na lang, sabi nga nung isang ating viewer kanina, moro-moro na lang mga kababayan. Kahit na ano pang sabi niyo sa amin, ah, ayusin ito, heads will roll o whatever. Nako, patunayan nyo muna. Kasi ngayon, bokya kayo. Pasensya naman po, Pangulong Bongbong Marcos, ha? bokya kayo. Wala na yung heads, heads will roll pa. Do it. Huwag ka nang magbanta. Do it. We don't need those kind of words. Just do it. Be a leader. Walang kamag-anak, walang kaibigan, walang donor for the sake of this country na maayos natin ng totoo ang korupsyon ang takpanan, no? Ang sobrang pamumulitika. Ang sobrang katiwalian, korupsyon, patayan. Kung talagang gusto nyong maayos, unahin nyo yung mga politiko na sangkot dyan. Walang sisino-sino dapat sa batas. Eh hindi, example na lang kay Harry Roque. Natakot kayo eh. O, diba? Tapos pagbabantaan nyo pa siya? No, sige pa, isa pa ha. May pagbabanta pa kayo, may warning pa kayo. Isipin niyo kung si Harry Roque hindi isang malaking tao. O tulad nga nung si Baterna o sino pa yung mga kinontemp ninyo. Ha? O bakit si Celis at si Badoy ba hindi malaking tao? Hindi na, pipitsugin lang yan. Mga ipis lang yan eh. Hindi tulad ni Roque, spokesperson? O, lawyer? Bakit lawyer ba si Badoy? Lawyer ba si Celis? Naging government of ano ba siya Si, si Badoy, ano lang, at chuchuchu lang yan sa NTFL kaki. Eh. O ba? Diba? kumapit lang sa Duterte ang mga yan eh. Sige nga, kung hindi, hindi katulad ni Roque, ang i-contempt ninyo, wala na. So ordered ka agad. I seconded. Wala nga maka-seconded eh, nung sinabi ni Ron na contempt eh. Wala ka agad, wala, tahimik kayo eh. Bakit? Oh. Kasi cortesia, dati yung kasama Walang ganun. Walang ganun. Law is law. Rules is rules. ba diba? Eh wala eh. Kaya Paano papagkakatiwalaan niyang mga yan? Puro na lang kayo Senate hearing. May napakulong ba kayo? May naipunta ba kayo sa korte? do sa mga sinisenate hearing ninyo? O abangan nyo si Duterte kung pupunta yan. Pag hindi pumunta, makokontempt nyo siya? Mabibigyan nyo siya ng warrant of arrest? Sige nga. O, o napunta. Talking about Duterte, ito na, yung butangeran yung BP. O. Do not earth me. O inaanoy na kita, kupal. Ano gagawin mo sa akin? Ha? Sabi niya, ha? nakita nyo, yung galing kay Takero, yung deleted na sinulat niya sa kanyang social media about Senator Tillianis back then. Napaka-powerful nitong si Butangerang Heartless. Mismong galing sa nanay niya yan, ha? Maniwala ka sa nanay ko, sabi ni sabi niya kay Tillianis, na heartless ako. Namin niya. Spoiled brat siya. Heartless siya, eh. Wala siyang pakilang. Wala siyang pakiramdam. Wala siyang apathy or empathy. Kaya yung mukha niyang patwitams-twitams diyan, Animal po yan. It's just the face of the devil. Di ba ang devil nga, napakagandang angel? O oh, pero ano, heartless. Pero si Garin, sabi niya, bakit daw ganon ang akto ng inyong biping butangera dun sa kanyang budget hearing sa Senado? Ayun, sabi niya sa Manila Bulletin. Why did BP Duterte act that way in Senate budget hearing? Garin thinks he knows why. Hmm. Okay? Ito po, sabi, babasa na lang natin sa dulo. Kasi, ang deliberasyon e pondo ng gobyerno. Saan napupunta ang buwis ng bayan? O, sabi ni Garin. Ha? Garin, a former DA, DOA secretary, said the vice president could have easily justified the existence of her book by relating to mental health. However, she choose not to. O, di ba? Ang gandang advice. Mental health problem. Di ba? Ganun lang. Sumagot ka ng tama. Kasi nakikiusap kay. Eh kasi heartless siya eh. Di ba? Doon yung nakita. She was annoyed. So therefore, lumabas ang totoong ugali. Ayun. Napalabas ni Hontiveros ang totoong ugali ng butangera ninyong vice president. Di ba? Base na rin dito. Oh, ulit-ulitin natin. Thank you, Takero. Takero, thank you, ha. Eto, papalam na ako takero mamaya. <laughs> Di ba? oh So, pinatunayan, nilabas, that your butangerang BP is heartless. Do not annoy her and you will find out what can what can she do against you. O, inaanoy na natin siya, Ilora. RN2 cents Anong gagawin niya kay Tokis? ipa down niya po tong channel natin. Antayin nyo na lang. <laughs> pag nawala na ako, malamang yan si Butangerang Sara Duterte ang nagpa-take down ng channel ko. Di ba? Oo. Kasi binababoy ako niya si Tokis. Pag hindi nyo gagawin yan, ha? Huh? Ipapasar ako ang YouTube sa Pilipinas. Oo, di ba? Wala na mag-Google -go sa Pilipinas. Gano'n. Kaya ang gagawin ni YouTube at Google, sige, tanggalin nyo na yung si Simply Tokis. Okay? Oh, pabay. Ganun lang po yan. Kaya pag nawala tayo, yan, baka nga si butangerang heartless BP ang nagpasara sa atin. Okay? O, oh, ito pa sabi ni Garin. We can always answer. O, oh, merong libro. Kailangan yan. O, oh, ganun. Ha? Huh? Di ba? Because it is a teaching, because it is teaching children moral and values and friendship is actually part of mental health. O, di ba? Matalinong sagot lang. Ba't hindi mo sponsoran? Baka si na mag sponsor sa butangerang BP sa budget niya sa, sa lower house. Sa 27 na yan. Kaabang-abang niya. <laughs> Martes na yan. <laughs> Siguro, may mga bumubulong. May mga nang iintrigya. Kaya tuloy ang sagot ni BP Saray is parang pinersonal niya. Correct. Maling bulong, maling sagot. Ganon lang yan. Parang kapareho kasi yan dun sa rumors na pinapa-impeach ka pagdating dito sa kongreso. Siyempre, parang off na kaagad. Pre-condition yung mind niya. Probably na yung mga kaharap niya ay masasamang tao kasi may nagsulsul. Correct. Tama po si Janet Garin. Pre-condition na. Pre- meditated. Alam niya nang isasagot niya pag si Hontiveros ang nagtanong sa kanya. Yung po yun. Ganon siya ka heartless. Porket may bumulong o wala, alam niya na kaagad kasi predetermined. Premeditated. Di ba? Planado na. Oh, di ba? Tama mali. Kaya dito umuukoy kay Garin Oh. Garin said that in budget hearings, there will always be legislators who will ask about all the primary programs of a department or an office because the Pansy's questions are public in nature. In a budget briefing, any question can be thrown as long as it's still related to the budget because we deal about the budget. We're talking about where taxpayers' money are going, correct? That's why, as government officials, it's really very important for us to be very, to be wary, sorry, malabo na mata ko eh about the sulsoleras and mga marites. <laughs> Pero mas kina ganun, you still have your own thinking, di ba? Dapat, i-filter out mo yung mga sinasabi ng mga sulsolero, sausawero at marites. Huwag kang magpasulsul. Eh kung nagpasulsul ka, eh ano ka? Eh di robot ka, gaga. <laughs> o ba diba, mga kababayan, o, tanda nyo na lang to ha. Takero salamat. O, oh, ayan, o. Oh. Tinan nyo. Nam-namin ninyo. Ha? Ilagay nyo sa kukote nyo na ang bipin nyong butangera ay pinatunayan ng magulang na heartless. Delikadong tao. Pag naging presidente, diktador, otoritarian. Kayang-kaya niyang magpategi ng tao. Ganyan po yan. O, oh, kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.